Kanina nagkuhan ako rin plastic. Sobrang plastic. Ang cellphone. Puliwan siya. Plastic isa kabot. Diyan tagay sa tubig dyan. Nilibog na ako. Tubig ba? Dili now? Ito oh. Tugol. Clear. Sa ano? Sa to. Sa'yo mo, sir? Ah, wala. Sa ito ka na, day. Nabuyagan lang niya. Ano ito yun ah. Buyagan, sir. Tao. Mahal ko na niya ito yun. Ano ito yun? Gutom siya. Gutom na siya. Amigo niya. Amigo. Ming, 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 ming. Ano ito yun? Ah. Ano kayo? Ano ito yun ah. Ay, buyag ba? Tanan. Iyo deh sa dimbuyag no? Ito. No? Ah, may yan eh. Ama na magagawa ng gusto ko na pinangas ko pa naman ba na salamat sa gusto ko na at ito ka sa unang sa balay ninyo. Sige ba? Una kayo makita. Ito ka na. Tumit na. Ito ka na. Nakakita sa inyong balay. Wala. Pero nakakita ka sa inyong balay. Salod ka, wala. Wala. Jet. Ta. Na parang gala sa imong amigo nga gutom siya ba? Ha? Igutom. Buyagan ka lang niya. Kanaway mong kamo. Gani mong maminaw? Na. Na. Uy, usan ning buyag ko eh. Huwag kayo gipamati. Subaw na ninyo eh. Sa ulo lang.
Sa ngayon mo kukunlan, no? Huwag lang luya ang ano? Gusto ko ba? Biya may sabing buyak. Kano man pwede? Ay, pupukit mo. Pero nag-ano mo paminaw ron? Okay. Alaman siya ano sa ibalay. Wala siya problema. Ano siya nakita. Pero sa ino ba? Kitan yun ni mo mga... Kani siya man, puro nakasa, gani siya. Wala, sala siya kaya mga nagdaan. Oo. Para yan diri ba? Baga. Bukat. Sige, inog tambal, mawag ka po. Karon gana. Inana man yun ang mga kuhan.